What's up YouTube? Si Eli ulit, and magkakaroon ulit tayo ng unboxing video. So ang i-unbox natin ngayon ay galing ulit sa aking paboritong Lazada. And this time, ang kinuha ko naman ay isang ring light na ano ba yung nakasulat dito? Original Smilee 6 by 18 cm selfie LED ring light. So, para sa mga hindi alam kung ano yung ring light, ito yung pampaliwalas ng iyong mukha at pampaliwanag habang ikaw ay nagpa-vlog or nagpo-photoshoot. Ngayon, I thought na it's about time na magkaroon din ako nito. Hindi lang dahil sa vlogging ko, kundi para na rin sa sa mga photoshoot ko kasi nakakamiss na mag-photoshoot eh. Sa totoo lang ngayong lockdown, yung huli kong photoshoot was siguro magwa 1 year mahigit na. Between you and me, nagbebenta kami ng bukoy, so kailangan kong mag-photoshoot ng product namin, and wala kami matinong ilaw para sa proper photoshoot. So I had no choice kundi bumili rin itong ring light for that purpose. For now, the first of many purposes. So ayun, mura lang siya. Cost me 310. So tingnan natin, buksan natin, and i-review. Okay? Let's do it. Okay, so ito na siya. Bubble wrap na to. Okay, so ito na po siya. Ecam RK15 Live Superior Fill Light Night Lighting for your eyes. So, check natin yung naman. So, natin siya. And ito yung, I believe, dito mo ikakabit yung ring light. So ayan, mataas naman siya. So grabe, mataas niya. So pwede siyang pwede pala to sa kahit sa sahig. May mount naman tayo for that, which is this one. Kasi kakabit mo siya sa mount. Ayun, may butas sa ilalim mo. Kakabit mo siya dito. And then i-mount mo siya. Pwede siya nakatayo sa sahig. So very nice. Very nice. Ano na muna natin itong muna natin. Okay. Next. Ito yata yung pangkabit. Yung place ng ring lights dun sa parang selfie stick na yun. Kakabit natin ito. Papakita ko sa inyo yung itsura. And finally, here is the light with the cord and the remote. So, ito siya. Hindi pala siya glass. Plastic siya. Made of hard plastic. So, may kabit siya sa USB. So kung meron din kayong adapter na may kabitan nito, that's gonna work. Ang hindi ko lang alam kung battery charge pa to, parang hindi naman. So paandar lang to as long as nakasaksak siya. So kabit ko muna and then pakita ko sa inyo itsura. Okay, and now the moment of truth. So
Sakto na. Yan. Okay, game. Let's hope this works. Ang lakas! Ayos! Nice! Okay. So, ayun na nga. Ang aking ring light. So, sinaksak ko siya sa, sa pader. Siyempre, yung US, meron kasi akong adapter na may USB sa akin. So, nuli natin. Yan. Yung kulay na to, it comes in 3 colors. I think ito cream yata ang description nila. Ito, soft light. And ito, I don't know. I'm gonna have to check the box. Teka. Wala nakalagay sa box. Titingnan ko na lang yung nakasulat sa Lazada. So, tingnan ko na lang. Pero overall, this is nice. Pwede mo siyang palakasin. Pwede mo siyang pahinaan. Tapos ano kaya yung itsura ko kapag dito. Kita yung pores ko eh. Ayan. Diba? Pa-oily ng pa-oily po ang aking mukha. Very nice. Yeah. So, ayun. Nakakatawa naman. Nakakatawa yung product. At hindi siya pinili straight from China. Because, alam niyo naman sa China, puro mga defective, puro jabake. Kaya natuto na ako pag ako bibili, local talaga. So, just a suggestion, personal suggestion lang naman. So ayun, I would give this for now 4 out of 5 kasi first time pa lang naman. Tingnan natin kung tatagal. And update ko na lang yung description sa YouTube sa video na to. So you can follow me, like, share, and subscribe again. And see you on the next unboxing video, guys. Take it easy.